Limitin pa na siya ng gabi.
Dyan na kami sa Dito? Box Next dito. Sino ba yung susunod? Sino ba yung susunod? Of a soulful passion, have mercy on us, on the whole world, for the sake of His soulful passion. Have mercy on us, on the whole world, for the sake
ay sa compassion. Ala, hindi na save. Hindi pala napindot ko. Okay, okay. Sige. Bye. Kailan pa kami? Ah. Ah. Inay. Jadi nama ala di ikon ya. Ako dapat din.